try natin pakinggan yung cover niya sa Banyo Queen. Ito ay another good vibes video na naman to. So, maraming salamat ulit kay Marie. Di ko pa nahalikan. At pinatay ang ilaw. O malag... Sige pa. Sige pa. Tingnan. Sabi niya, shit, isa pa nga. Wala! Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what is up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, it's your boy, this boss, Junfel J of G for Pounds. For today's video, gagawa na naman tayo ng another reaction video galing sa nakaka-good vibes na mga video ni Marie. Okay, yung mga video kay cover niya o mga cover song niya. Ito na namang video niya, itong title na Banyo Queen. Try natin pakinggan yung cover niya sa Banyo Queen. Ito ay another good vibes video na naman to. So, maraming salamat ulit kay Marie, kay Maripan page o si Maricon. Ayan. So, another video na naman sa kanya. So, nakita nyo mga boss yung previous ko na reaction video tungkol sa kanta niya na ano yan, Zibiana kay Skastakli. So, napakalupet at nakaka-good vibes talaga yung video niya. Walang basagan ng trip mga boss. Ito ay katuwaan lang. Bago po natin sisimulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay, so start na natin. Pakinggan yung music o yung kanta ni Marie galing sa yung cover niya na Banyo Queen. Sino ba yung kumanta? Kay Andrew E. yata yun. Andrew E. Okay. So, yung kantang Banyo Queen kay Andrew E. So, ito yung kanta niyang gagawing cover yung Banyo Queen ni Andrew E. Okay, baka po start na tayo. Hey. Banyo Queen requested by R.R. Guapito Bas Banyo at sa lahat ng nagpaparequest ng Banyo Queen na hindi ko na makita ang inyong mga comment at saka mga chat para po to sa inyo. Ang daming nag-request sa kanya. Hindi na daw niya nabasa yung mga nag-request. Napakarami po talaga mga nag-request ng kanta o magpapacover sa kanya. Makita ko naman sa comment, napakaraming comment na mag-request sila na gusto nilang ipapakanta kay Marie. So, ayan, marami na daw siyang, hindi na daw niya mabasa yung ibang comment kasi napakarami na nafa-floods na yung comment section niya. Okay, start. Yeah. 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 Na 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 yeah. Malaki alas 7 ng gabi, nakilala ko tuloy itong magandang babae na nakabighani sa aking mga mata. Hindi ko lang alam, ay mandulo ko lang pala. Hinat siya sa akin. Hindi niya alam na maloloko lang pala. Hey, continue. Kunyan, nimo ko na nagturo na siya. Hindi pa kami upang di mahalata. Siya ay nagpayabang. Naman shoota daw siya sa alabang. Alaba? Huwag umakba na higpit na mahigpit. Naglaway sa kanyang hapit. Nahapit na ako makalinga. Di ko siya nakukuan. Bas ang aking nari. Di ko pa nahalikan. When at pinatay ang ilaw. O malag... Kaya dito ako ay inambakan niya siya ang taya. At kaming dalawa ayaw minom ng beer. Nangat niya ang mag at ang sabi niya sa akin cheers. Ay meron siyang
Cheers! Okay. Kaya ako'y biglang nahilo, nawala ang aking malay. Nung ako'y nagising, aking napansin, pangalan ng hotel ay chuychuyin. Kaya ang sabi ko, naku, sweet na ako. Pag nabuko ng girlfriend ko, mahirap to. Dahil wala sa isip ko ang kanyang bawang. Nakita ko siya, naka-underwear lang. Underwear lang, night. Haska! Oh yeah! At tinatayang ilaw. Pumadalas lumalabas. Bami! Oh, oh! O madalas lumalabas. Banyo queen. Yo! Kami ay nagtawanan at nagkwentuhan doon sa sopa. Kami ay naglampungan, hindi mo pa akong nasarangkong. Pinatay niya ang ilaw, then binuksan ng BCD. Doon sa kanyang kama kami ay nakahiga. Ako ay nagulat at ako'y nabigla. Ako'y nanginginig, Ayan na. pawis na pawis. Ayan. At ito na yung linya na napakasikat sa TikTok, yung pinasok mo at boy, walang the please. Ayan, ito na. Ayan. Pinasok ko ang boy, walang the please. At ang sabi niya sa akin, sige pa, tumagilid, kaya lumuhan at lumaba. Matapos na kami, ang sabi niya, shit, isa pa nga. Wala! Sakit. Ang sakit dito sa likod ng ulo ko eh. Ayan. Saan lang ah. Okay, patuloy tayo mga boss. Okay. Tayang ilaw, lumalabas, banyo queen. Oh darling, stand by me. Yeah. Ang puti ko mapilit hinahaglot, likod ko naman mula sa kakalmot. Kaya siya ay umuungol at umuungos. Oh, paano yung umula? Nagbigan na sa aking haplos. Nagbigyan ko siya sa kanyang hiling. Nastiling ang gusto niya yung ganito. Yung gumigiling magdamag. Kapuyat hanggang mabunagan. Pansin ko, oh shit, sama na pati pansan niya. Wanda na! Oh, at Tayang ilaw, umadalas. Yeah. Banyo queen. Yeah. Has come. Yeah. Yeah. Oh darling, stand by me. Yeah. So ayan mga
mga boss, tapos na yung sample o yung cover ni Marie dun sa Banyo Queen kay Andrew E. Ayan, napagaling. Naka-good vibes talaga yung kanta niya. At sa lahat ng mga tumapos ng video na to, yung mga boss, maraming salamat sa lahat. Syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Chili Sumayang, JM Bisyata, Dante Ibale, Cassie Negra, Kim Genovela Matabang, James Estrera, Vince Jetro Abukay, Ryan Ponce Vitor, John Kael, John Steven Katian, Kyle Coyoca de Lara, at ang pinakahuli si John Dominic Zanoria. Sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Keep safe pa rin at stay at home mga boss. Kunting tiis na lang at matatapos na rin lahat to. So pray lang tayo kay God na hindi tayo papabayaan sa pandemic na to. Okay mga boss, see you in my next vlog. Keep the good vibes. Bye bye. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.